andiyan yung mga tao na rin. Yung meron pa rin nasasabing hindi maganda. Parang buhay na nila yan eh. Chismis. Parang umaga tangalian na punan na nila yung chismis eh. Sabi, ito parang nakakaloko naman to. Wow, umabot sa ganun. Umiyak lang ho ako. Paki-silent please sa mga telepono. Ayoko manampal ng ganitong oras. What is here? Mukhang masampal ako. Hi guys! Welcome to Lucky TV, kung saan tayo ay nag-i-interview ng napakaraming tao dito sa Luis Listens. At ngayon, napaka-espesyal ng bisita natin ngayon dahil may gagawin dapat siya today pero nagbigay siya ng oras para sa at... Wala pang tanong, wala pa ako sinasabi, natatawa na agad. Kasama natin, walang iba, ang beauty queen na pinag-uusapan ng lahat, Herling Budol. What's up mga squad, mga ipunatis, mga kabudo dyan. What's up Herling, welcome sa Luis Listens. Kamusta ka? Okay lang. Alam nyo, gusto ko lang mag-thank you, eto seryoso, kay Herling, dahil dapat may gagawin siya today. Nag-oo siya dito sa interview natin na to, tapos biglang may dumating, na biglaan lang, pero binigyan niyang priority yung unang napag-usapan at bihira yon. So for that, thank you very much. Hindi, kasi ano yun, tagal na natin gustong ituloy po yung collab natin. Ang tagal na, pero eto, nagsama na tayo, kaya agad-agad ang unang katanungan ko sa'yo. Ay! Bilang isang beauty queen, kamusta legs ko? Kadiri. Tikal lang. Pwede naman mabuhok, medyo may muscle. Sa lahat ng salita pinili mo, kadiri agad-agad. Please, bakit kadiri yung legs ko? Sabi mo bilang sa ano eh. Wala, ang dam mo. Parang ano, parang kati-kati. Well, exacto Herling, yun lang ang tanong ko para sa iyo ngayon sa Louis. Thank you very much guys sa pag... Tanong pa ba? May kailangan pa ba? Kasi sayang yung oras nga pala, no? Kasi hindi aabot dun sa 8 minutes para kumita ako. Maging honest tayo. Alam mo naman, bilang isang beauty queen, ang palaging pinag-uusapan ay ang walk nyo. Lahat may mga trademark yan. Ano ang mga requirement sa beauty queen? Kailangan ba nauuna ang bewang bago yung balikat? Ano mga gano'n? Kailangan magkapaltos ka muna bago ako gumaling. Kailangan talaga? May tamang distansya ba ang mga paa? Nung tinuruan ako ni Mami G, shoutout nga pala kay Mami G. Mami G! Since Georgette Mami G? Garrido, shoutout. Mami Georgette, shoutout! Tinuturuan niya ako paano sa legs, ay sa paa muna, tuhod, tapos pakit ng pakit, sinasabunutan niya pa nga ako para hindi. Paa muna, tuhod, eh di parang kuhul ka, gumaganong ka. Hindi, kumbaga may ano yan, meron niyang prakti, parang ankle, yung ganyan. Pwede bang turuan mo ako? Pwede naman. Turuan mo ako. Ano ba ang tamang lakad ng isang beauty queen? Sabi, paa muna. Warm up. Okay, warm up. Tapos? Abila. Grabe may warm up. Wala ka pa. Ganyan, oo. Tama. Baka huling interview mo pa ito ng di oras. Nalabang ka pa. Paano okay, yan. Go. Teka, makikita yung Dragon Ball. Hey! Rambutan. Pati liig! 1, 2, 3. Oh. Ano ba ito? Boxing ba itong gagawin natin? Ayan. 1, 2, 3. Grabe, ang tagal mo mag-warm up. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ano lang? Pa-X lang. 1, 2, 3. Ganyan. Parang mas malandi ka pa. Mas malandi ng konti. Hindi, mas tigas naman ng konti. Lagyan ko na konting landi na rin. Matigas to, tas may konting landi. Siyempre, may mga camera. Okay ba yun? Hindi. Ayan, paano mo gagawin? Ganun lang. Hindi naman ako magaling, ano lang, yung proper lang. Alam mo, may tuturo ako sa'yo dahil magkakalaban ka soon. Sa Africa. Sa Africa. Lahat ganyan ang ginagawa. Ilan kayong kandidata? 90 ata, 80. 80. Sa 80 na yon, iisang lakad ang gagawin nyo. Etong gagawin natin para itaguyod ang bansa natin. Yung lakad na gagawin mo sa Africa, gawin mo muna tatlong kanan bago isang kaliwa. Ano yun ba? Ikaw lang, lahat sila. Oh my God, this girl. 1, 2, 3. Walk. 1, 2, 3. Walk. Patry, please. Parang noon ako... Ayan. Tinuturuan na nga kita. 1, 2, 3. Walk. 1, 2, 3. Walk. Bini, A. Nicole Budol. Mona Rizal.
Promise sa'yo, ikaw lang gagawa niyan. Promise. Okay, upo tayo ulit. Thank you very much sa pagtuturo mo. Nung nagsimula ka, ang talagang naging pansin mo yung hipon. Oh. Diba? Para sa'yo ba, ano yung naging definition mo ng hipon? Kung sinasabi na hipon yung isang tao? Ang pangit ka talaga. Hindi na una, nakaka-bad trip pag nakakang... Yun nga eh, di ba? Kasi parang aminin natin, medyo hindi maganda ang dating kung sinamang hipon yung tao. Pero ikaw, parang inangkin mo talaga eh. Wala na. Nagka-pera ako dahil sa sinasabi nilang pangit ako. Looking back, kaya mong tawanan na lang lahat na, ay hipon, hipon, gano'n. Wala ba nga. Mas okay nga yun eh. Tatawanan ko na lang sila eh. Kasi pag pinatulang ko sila, wala. Parang mas mukha akong tanga. Sayang lang. Oo, edi ginamit ko na yung opportunity na yun para magkapera ako. Di ba? Yan ang sinasabi ko. Iba-iba ang sitwasyon na binibigay sa atin ng tadhana. Or sinasabi nga natin, iba yung cards dealt. Wow, English! Iba-iba binibigay sa atin. Ang importante, kung ano man yung binigay sa'yo, maggawan mo ng paraan na either mapagkakitaan o ma-maximize mo. Diba? Pero anong pakiramdam? Sabi mo nga, nagsimula ka bilang isang hipon, pero nag-beauty queen ka na talaga, hakot mo napakaraming awards. Kumbaga sana, dumiretso nilang sila sa bahay mo. Hindi ka na pumunta dun. Hinatid na lang nila. Ano, unexpected do. Siguro dahil marami na rin po yung sumusuporta sa akin, nakita po nila yung mga taong nandyan para sa akin, kaya parang nagulat din po siguro sila na sumali ako dun. Kaya parang na-curious sila, bakit nandito to ah? Parang ganun. And siguro si Herlene kasi, hindi siya yung typical beauty pageant mold na tao. Kasi syempre, nasanay tayo na alam natin there's a certain way na magsalita ang isang beauty queen. Pero ikaw para sa akin, you brought something fresh into the pageant, yung personality mo. Noona talaga, yoko talaga eh. Pero alam, malaking improvement din nangyari sa buhay ko nung sumali ako eh. Sino nag-joke sa'yo? Si Wilbert. Paano? I mean, one day lang niya. Alam mo, pwede ka, matangkad ka, maganda ka, pag beauty pageant ka nga. Hindi, ang tagal niya po akong kinulit na siguro 6 months bago ako naging hawak niya. Okay. Tapos sabi niya sa akin, parang pwede ka nga eh, ganyan-ganyan. 6 months ko siyang tinatanggihan. Pero nung sinabi niya may bayad lupa, oo, kaya ko. Yung unang araw mo na nakasama mo lahat ng mga beauty queens, makikita mo kung sino ang makakalaban mo. Diba? Anong pumasok sa isip mo? Parang gusto ko na mag-back out. Seryoso? Mga nag-i-English kasi sila, tapos bonggaganda, sexy, parang effortless, ganun. Tapos mo, ano ka ganun. Ramdam mo rin na lahat sila gusto talaga makuha lahat ng yun, diba? Pero eto, sabi mo nga, nandiyan yung mga tao na regardless, kahit na naging hakot queen ka, at ang dami mong ginagawa, napakaraming blessing na nangyayari, yung meron pa rin nasasabing hindi maganda tungkol sa'yo. And I'm sure up to now, meron pa rin yan. Ikaw, paano mo, how do you deal with that na I'm sure minsan sa DM, pagbukas mo, minsan ang ganda ng araw mo, bigla na lang may dalawa, tatlo, nahihirit na nga hindi okay sa'yo. Hindi naman mawawala sa tao yung mga mapanghusge. Parang buhay na nila yan yung chismis. Parang umaga tangalian na punan na nila yung chismis. Eh. Dinidiklay nila chismis din? Oo, hindi. Para sa akin, kung nakakatulong naman ako sa buhay nila para may mapag-usapan man lang sila, sige, go lang. Pero sa akin, hindi na ako maapektuhan. Maapektuhan man ako, pero pan sa akin na lang. Ano yung masasabi nila o nasabi dati na nahuli ka doon? Kumbaga, ay, ito, pinakamalupit. Medyo naaray ka. Sabi na, kaya ka lang naman, nasa wawawin kasi ka kay Kuya Bill. Wow, umabot sa ganun. Tapos, ayun yung first comment na nabasa ko sa bumbuhay ko sa, nasa TV na ako. Sabi, to, parang nakakaloko naman to. Parang tingin po nila sa akin, parang ginagamit ko. Nag-reply ka? Binlock mo? Hindi, umiyak lang ho ako. Nakwento ba kay Tito Wills yan? Tito Wills kasi ganun ka rin kami ni Tito Wills eh. Nakwento mo sa kanya, ano sabi niya? Pinagbawalan na lang ako mag-Facebook. Kasi sabi niya, wala namang mapapala kapag pinatulan mo yun eh. Huwag ka na mag-Facebook, sabi niya. Tama din naman. Kung okay lang tanungin sa'yo, may love life ka ba ngayon? May mga nagpaparamdam at lahat-lahat. Maraming naman dyan. See, napangiti ka. May naalala kang pangalan. Yay! Ano mga hinahanap mong quality sa isang lalaki? Hindi, para sa akin, ayoko nung ako mamimili. Gusto ko yung pipiliin ako. Hindi siya mamimili. Kayo ang pipili sa kanya because deserve niya yun. Diba? Gusto ko naman yung may standards ako. Pero syempre,
Gusto ko yung taong gusto talaga ako, hindi yung napagtripan lang. Sa lahat ng naabot mo ngayon, may nakaramdam ka ba na yung iba nagpaparamdam dahil gustong gamitin lang yung estado mo? Hindi naman mga shota yung mga nagpaparamdam. Parang mga dating kaaway mo, ganun, tas mauutang. Halimbawa, yung mga hindi mo naman kaklose talaga, tapos biglang mauutang sa'yo. Oh, anong reply mo? Anong kadalasan? Ano, mga, be, kamusta ka? Congrats, ha? Ganon. Tapos? Tapos pag na-replyan mo, sasabihin, okay lang, be, salamat. Be, meron ka dyan 1.5, be. Yung iba, pinapautang ko. Yung iba, hindi talaga kasi ayoko magkaroon kami ng lamat pagdating sa pera. Kasi pag pinautang mo yan, hindi mo sila masingil, ending nyo ikaw pa masama. Oo nga. Alam mo, unfortunate yan. Nangyayari talaga yan. Napaminsan-minsan, ikaw na nga nagmagandang loob. Pero pag ikaw pa nagparamdam, o kunwari, ikaw yung nangangailangan. Oo. Tapos yung kahit maayos yung pakiusap mo. Oh, parang ikaw pa masama. Oh, please, eto pakiusap ko na lang sa lahat ng mga nanonood, hindi lang sa akin o kusa naman. Kung may utang po kayo, keso piso o 1,000,000, bayaran niyo po. Tama po. Or ako para sa akin kasi ito lang to, general to. Kung kunwari may tao na may utang sa akin, at least wag mo lang kalimutan na meron kasi yung iba parang ATM na ang dating ng ibang tao, di ba? Kumbaga bawat buwan hihingian ka. Ang sa akin, at siguro ma-appreciate natin to, kapag kunwari may hihiram, ano ba naman yung, oy, alam ko na may konting utang pa ako sa'yo, pero nagkataon lang, na medyo minamalas-malas pa rin, so okay lang ba? At least, kumbaga, alam mo na hindi ka nakakalimutan. Oh. Kaya yung shoutout sa mga hindi ko na pautang, ibig sabihin, ayoko magkaroon tayo ng lamat. Eh, anong shoutout mo doon sa mga umutang na? Umutang, sa inyo na yan. Wow! Pautang din mamaya. Pero eto... Hindi, mga kamag-anak ko naman yung iba doon. Ay, okay. Pero eto, sabi mo nga, napag-usapan kanina lupa't bahay. At nakita ko nga sa social media, sa post mo, na may bagong bahay na nga. Ano ang pakiramdam? Ang sarap po sa feeling na natupad po yung mga pangarap namin na magkasariling bahay, lupa, tapos may apartment pa, kumikita na po kagad kami. Di ba, siguro ang sarap din kasi dahil pag kunwari kahit pa paano, may mga pumapasok na nga na trabaho. Oh. Ang sarap na pagbukas ng wallet mo, may laman. O hindi kaya, may konti, may kotse na, nakakapag A to B ka na, pero iba yung pakiramdam na may napatayo kang bahay. No? Ano sabi ng pamilya mo nun? Yung unang tingin nila, yung unang ikot nila sa bagong bahay. Yung lolo ko po, umiyak kasi hindi nga po namin makakasama na yung lola namin, yung lola ko. Pero yung mga pamilya ko po, parang sa buong buhay po namin, ngayon lang kami nagkaroon ng kisame. Nang ayun yung dating problema ko nung kay Ate Tony, binigyan niya ako ng 400,000 eh. Tsaka yung ganitong ulan, tulo kagad yan dati. Meron niya mga kalde-kaldero tapos mga rinola, nakasabit na sa bubong namin yan. Alam niyo maganda, ito advice ko na siguro, pag kunwari may butas na ganito yung kisame, maglagay kayo ng kaldero, tapos ilagay niyo yung apoy sa ilalim, pag manok, malunggay, para diretso ng tinola yan. May kalawang yung bubong eh. Hindi wag yung sundin ang sinasabi ko. Happy ka ba, Herlene? Happy? Hindi, tsaka yung bubong. Kasi kanya-kanyang bubong, malay nyo, stainless yung bubong nila. Gusto ko yun. Ito, babalikan natin. Isa sa mga pinaka-importante sa beauty queen ay ang question and answer portion. Mm. At sasabak ka dyan, di ba? So, may mga katanungan. Magtatagalog lang ako sa ibang bansa. Kahit magtagalog ka, wala naman problema sa akin. Kunwari, ako yung host ng beauty pageant at ito rin ang aking suot. Binibining number 8. Here is your question. If you were God for a day, how would you change the world? Pardon, please. If you were God for a day, how would you change the world? Para sa akin, kung ako magiging Panginoon sa isang araw, walang taong magugutom, walang taong mahirap. Gusto ko lahat makaranas ng sarap. At teka lang ha, anong klaseng sarap? Hindi, yung pantay-pantay na Kasi medyo napaisip ako, anong klaseng sarap? Okay. Hindi, kasi pangit yung tayo kumakain, tapos yung ibang tao walang makain. Ito, may nakita akong meme, na a picture actually, online, na yung parang daddy, hindi ko alam kung naano to sa isang pelikula, pero kumbaga, ganda rin sinabi, na tinatanong ng bata kung bakit yung pagkain niya ay hindi kasing dami nung kasama niya, nung kaibigan niya. Tapos, ang sabi ng daddy, huwag na huwag kang titingin sa kapwa to see kung pantay kayo. Ang palagi mong tingnan ay kung meron siyang enough na pwede mong dagdagan ang kanya. Diba? So kung isa ay medyo nakakaangat sa buhay, naniniwala din ako na lahat tayo may obligasyon tumulong. At hindi palagi pera. Huwag niyo isipin na ang tulong ay kailangan pera. Diba lahat na yan? Thank you very much for that wonderful answer. Ito, susunod. Bakit pa tinawag na second home ang school kung bawal din naman matulog sa school? Malay ko. Hindi, ako natutulog kasi ako sa school eh. Habang may klase? Oo. Kasi galing ako ng trabaho, tapos doon ako natutulog sa school. Ah, working student ka. Oo.
Kaya siguro, ano, depende sa teacher mo kung paano, depende sa pangalawang magulang natin sa eskwelahan kung paano tayo i-mamanduhan. Ako working student din ako. Ano ginagawa mo dati? Waitress. Tapos papasok ako alas 5 ng hapon. Okay. Tapos uwi ako ng alas 5 ng umaga. Ang pasok ko sa school, alas 7. So hindi na uwi. Dadaan na ako sa school. Antayin ko na magliwanag. Ako dati, nag-artista na rin ako pero nag-aaral ako. So minsan matatapos ako ng mga ganun. Alas 4, alas 5. Ang klase ko, alas 7, alas 8. Tapos pupunta pa ako sa prof ko nun. Tapos ipapakita ko pa na puro makeup ako. Hindi ko, sir, pasensya na ako, medyo lutang-lutang din ng konti. Pero ito ah, ganito. Kakagaling ko lang po talaga sa taping. So iba din talaga ang mga pinagdaraanan ng mga working students natin na gusto talaga makatapos pero kailangan magtrabaho pa rin. Mabuhay kayong lahat. Waitress pa ako nun, lasing pa ako nun. Ito ba yung RDM ha? Hindi, pag sumashot ka kasi may tip eh. Saan ka ba? Sa restaurant? Sa bar? Parang ano, 80s bar. Ah. Sa mga may Amerikano. Ilang taong ka nun? Mga 17. Wow, 17 ka pa noon. Okay, pero kita mo, nasan siya ngayon? Laban lang, di ba? Laban lang. Okay, susunod. Kung ikaw ba ay niloko na, babalikan mo pa. Oo. Sinasabi nila, pagka lalong-lalo na paglokohan, tapos, bakit ikaw naniniwala ka na dapat pang balikan? Kasi para sa akin, may taong maluloko tsaka may taong nagpapaloko. Pero ikaw na niloloko, dapat turuan mo sila na huwag manloko, bigyan mo sila ng lesson, huwag mo silang iwanan. Dapat mas turuan mo sila kasi sila yung kulang sa kaalaman. Maraming salamat. Binibini natin. And thank you very much. Yun lang. Gusto ko lang kasi makakita ng other side din ni Herlene. Alam natin na kung ano yung personality mo at anong gusto mong sabihin kasi ikaw lahat ng narating mo ngayon nagsimula lang yan sa isang simpleng pangarap sa pagpapasaya. Sabihin natin, pagpapakapal ng mukha. Di ba? Yan ang kailangan eh. Yan ang talent ko eh. Oo, yan ang kailangan eh. Di ba? Marami sa mga pangarap nyo ang kaya nyong maabot dahil lang sa pagpapakapal ng mukha na wala namang tinatapakan. Di ba? Kailangan mo lang. Anong gusto mong sabihin doon sa mga tao na kumbaga, nandyan, kagaya mo, nangangarap, pero kumbaga, yun na lang ang iniisip nila kung paano sila magkakaroon ng makapal na mukha. Lalo sa mga may talent, pag may talent kayo, dapat kapalan yung mukha nyo kasi kagaya... Hindi kasi meron akong makakilala, napakalulupit namang kumanta, napakalulupit sumayaw, pero nahihiya sila. Ako nga, wala akong talent, hindi ako marunong kumanta, hindi ako marunong sumayaw. Ako? Kapal lang ng mukha yung puhunan. Ganun. Ako rin. Oh. Kailangan, i-push nyo yung mga talent nyo, ipakita nyo. Kasi swerte nyo nga, may ganyan kayo, kami wala eh. Sa lahat ng mga supporters mo, since Hipon Days hanggang ngayon, anong gusto mong sabihin sa kanila? Yun, maraming salamat. Sana supportahin nyo pa rin ako hanggang sa ibang bansa. Kasi gagawin ko din yung best ko, hindi ko kayo bibiguin. Pero sa mga nambabasyakin pala, hindi ako naapektuhan, salamat pa rin sa inyo. Siyempre, switch lang. Pwedeng maging beauty queen, pwedeng ako pa rin, squammy pa din ako. Squammy daw. Yes. At siyempre, may nalalapit kang kompetisyon. Miss Planet International. Miss Planet International. Ang tanong ko sa'yo, kung sakasakali man na pagdarasal natin na manalo ka sa Miss Planet International, babalik ka pa ba sa Earth o sa ibang planeta ka na magsistay? Depende sa akin. Depende kung kung bibigay sa akin yung Venus. Doon ka na, willing ka na pa ako sa kasakali man. Di, alam niyo bakit ang sarap kausap ni Herlene? Bukod sa personality niya. Kasi napanood kita sa Wawog pa lang eh. Kay Tito Wills pa lang. At from that day na napanood kita, hanggang sa ngayon na nag-uusap tayo, ang nakikita ko, isang binibining ng harap. Isang binibining ng harap, pinagtrabahuan niya ang lahat, ginawa ang lahat para maabot yan. At still, kahit nasa dinami-rami nang na-achieve mo na, nag-beauty queen ka, may sariling bahay, may ipo na, nangangarap ka pa rin. Ka ang nagpapatunay na ang sarap mangarap at ang sarap magtrabaho para sa pangarap. Kaya napaka-refreshing makausap, Herlene. Thank you very much. Salamat. Sa pagyas sa Luis Lizette. At abangan nyo, meron kami nga ipaplano din para sa mga vlog niya. Yeah. So thank you very much. Ilagay mo dyan. At ulitin ko lang, napaka-professional ng taong to. Maraming salamat. Thank you. Maraming salamat sa panood ng Luis Listens. Mag-like kayo, subscribe, share ko. Nung pwede yung pindutin dyan, pindutin nyo na. Bahala kayo, malalaki na kayo. So, thank you for watching. Luis Listens. Okay. Bye, guys.